Mama? Yes, Mama brushed her teeth earlier. My mom toothbrush? See? It's clean. Yours. Brush yours. My scrunchie. Yeah. Iris wants Mama's sunnies. Put it on. Wow. Beautiful girl. Put it on. It's too big for you, isn't it? Shush. Shush. Gwapaha ng bata. Ay. Wala may ilong. Sunday, everyone. Welcome back to our channel. Do you want to say good morning, Nak? Good morning. Morning! We are getting ready, and as you can see, si Paris ay merong ganito sa kanyang buhok kasi we just washed her face and now she's brushing her teeth. Good girl, my love. Oh, Mommy toothbrush. Toothbrush. It's okay, Mama brushed her teeth already. You brush your teeth up and down because there's yellow worm. But see, Mama? Yes, Mama brushed her teeth earlier. My mom toothbrush? See? It's clean. Yours. Brush yours. My scrunchie. Yeah. So, hinugasan namin ang kanyang mukha, guys, kasi si mami niya ay nag-makeup. Tingnan niyo, oh. Diba? Oh, contour. Diba? Iba din si ate. And then, itong bata na to, nakita niya yung mga makeup ni mama niya. And yun, yung mga brushes natin ngayon is very dark na kasi ginanon-ganon niya sa mga makeup and all over her face. Kaya mukha siyang wak-wak kanina. Yes? Yes? What's your name? Catty. Good job. Finish na brushing your teeth na so we can get ready. Ma? More? So, ayan guys. So, na ako, tingnan nyo, ang aking buhok ay kinulot-kulot ko pa for a change. And then, nag-makeup tayo para naman mukha tayong tao today. Alam nyo naman, pag weekend lang tayo nakakaganito. And then, yung mga damit namin is pangtulog pa. Hindi pa kami nagbihis. Kasi inuna ko muna yung makeup ko para ma-ready ko na rin si Paris after nito. Ayan. Kasi guys, ang gandang. Super ganda sa labas. Like, it's very sunny. And I can feel the sun through the window pa nga. Oh, tingnan nyo. Tingnan nyo, di ba? I'll give you an idea kung gaano siya ka-sunny sa labas. Tingnan nyo. So, another day, another sunny day like yesterday. Kaya napag-isipan na naman namin ni Daddy Mike na maglakad-lakad na naman sa labas. Kasi yun lang naman talaga yung nagagawa natin. And, you okay? It's yucky. It's yucky. Anyways, guys, tatapusin na namin yung pag-ready namin. And then, we'll see you again very soon. Bye! To be. Give it to Mommy. Si Daddy tsaka si Paris, guys, lumabas sila. Ayan, tapos nanguha sila ng flower sa labas. Thank you, Princess. So sweet of you. And you blow. You blur. Blur? Yes. Shush. Go outside. Go outside. Ito yung pa-outfit ni Paris, guys. Show in the mirror na ko. Wow! Tingnan nyo ang kanyang outfit. Oh, ayan na, guys. So, naka-shirt lang siya sa loob ng mustard color. Tapos, yung steel toe niya na sapatos. At ito yung suot ng mama niya, guys. Oh, di ba? Ang bilbil na to. Hiyak-hiyak. Pwede pa nalagsa. Ayan. So, naka-ano lang ako, guys. Naka-jeans. Naka-ano, itong mga ripped jeans ba. Tapos, white na sneakers. Ayan. And then, itong pink ko na jacket. Kasi, ang tagal ko na talagang hindi ito nasuot ba. Ayan. So, yan yung outfit natin. Ay, shush! Ay, shush! Tapos, parisan natin lang itong bag na to. So, anak, be. Ay, anak. So, yan yung bag natin, guys. Tapos, yun na. Ang buhok ko, guys. Oh, I really like it. Kulot-kulot. Yes, Baba. What's that? Blow. Oh, blow. Okay, let's go outside na. So we can get more flour. Oh, we're going now, guys. We'll see you again soon.
Nag-lipstick pala tayo today, guys. Ayan, oh. Kissable lips kay si ate. And to finish our look, ano na? Yun sire? First time ko pala itong sinuot, tong glasses na to. And I find it really big, actually. What do you think, guys? Sobrang laki ba niya sa mukha ko? Oh, diba? Hindi naman siguro, no? Hindi naman talaga pang araw-araw. Pang ano lang, pang char-char lang ba? Pang pictorial lang. Anyways, alis na kami, guys. Kasi, anong oras na, be? It's 2:04 na ng hapon. Kaya, bakit ang dilim? Where is the sun? See you, guys! Yan ang ating family. Ya Allah! Do I have mask in the car? Should I always forget about my mask? Paris, Nicole! Where's the car knock? There! There! Show me your rings, be? Hala, si Daddy naghimuan na, be? Put the eye. Girl, show eh? No, it's yours. It's yours. Yes. It's a bike. Yeah. It's rubbish though. Be? Have a look, be? Oh, who did that? You put the back. Put it back. Go to Daddy, go. Go to Daddy, quick. Okay, there's the car. Go to Daddy, back. Hey, na yung car. Actually, guys, wala kaming plano kung saan talaga kami pupunta. Wala kaming itinerary. So, pagkapasok namin sa sasakyan ngayon, tsaka lang kami mag-uusap ni Daddy Mike kung saan kami pupunta. Basta lang makalabas ba? Para fresh air, ganyan. O, diba? O, pangin-hangin sa buhok. Parang, o, diba? Sumusunod sa galaw ko lang. Dito na kami, guys. Tingnan nyo, nakamas na ang inyong ate at si Kuya. Hi, Paris! I'm lucky. Walking! Oh, very sunny. Beautiful day, guys. My train! The train is coming in. The train is coming now. Have a look. Ding ding ding. Yeah, the train is coming. It's coming, Paris. Hi, train. Where's the train? Dugaya sa train, ay. Dugaya sa train. Gusto namin maglabay. Sige, may play train. Bye-bye, train. Bye-bye. Paris wants Mama Sunny's. Put it on. Wow. Beautiful girl. Put it on. It's too big for you, isn't it? Shush. Shush. Guwapahan ang bata, ay. Wala may ilong. Give it to Mama B. Are you go to the beach? Are you going to the beach? This is Prince Heaven. Let's go to the beach. Give it to Mama B. Thank you. And the Prince Banana. Mama will put it on. Run. So nagdala ako ng plastic bag. Plastic bag, guys. So nilagyan ko lang ng ng water ni Paris saka chips ba. Thank you, honey. Careful ka, mahayang ka din, anak. It's Mama's phone. Nothing else there. Come. Oh, Come. Come.
Ayaw akong pasamahin ni Paris, guys. Siya lang daw. Go run! I'll go run now. Way! 1, 2, 3, 4. Sit down. Sit down. Sit down. Okay, Mama will sit down. Ayaw niya akong pasamahin ba, oh? Yay! Ang bundagol. Run! Run! Good, Mommy. You say hi, guys. Hi, guys. How are you? I did it. Mommy, pack. So, Daddy, we're studying na. You don't. Come to Mama, quick, quick! Allah, are you having fun, Nak? Daddy catch. Are you having fun? Catch Paris. Oh, Daddy catch Paris. Run. Diyan mo itong... Daddy. Ano yun, Nay? Tingnan niya ang bata, oh, oh, oh. Sabi ng papa niya, just let her. Go, go, go. Come on, more. Okay, enjoy na enjoy siya, oh. Daddy, just put the jacket on, Bob. Rest. Put the jacket on, Nakbe. Kaya may itchy-itchy na sa iyong skin. Up. Tinatry kong tawagan yung mama ko, guys, pero wala mang sagot. Pag ganito kasi, pag nasa labas ako, I try na tawagan yung mama ko kasi para makita din ni mama ko yung mga lugar dito, yung mga magagandang view, ganyan. And hindi ko pa na-share sa inyo. The other day, hindi ko na maalala anong araw yun, guys. Pero yung mama ko, nag-message isa sa akin. Sabi niya sa Facebook na, anak, kahit matagal na pala nangyari yung mga bagay-bagay, masakit pa pala. Tapos, ano kaya ang ibig sabihin ng mama ko? Kaya tinawagan ko ba? Sabi ko, what's wrong with you, mama? Tapos sabi niya, yung nangyari kasi, yung anak ng tatay ko sa ibang babae, pumunta daw sa bahay kasi birthday. I'm not sure, maybe, ilang taon ba yun siya? Maybe 12? 11 or 12, mga ganyan. Pumunta siya ng bahay, tapos yung papa ko daw, sobrang busy daw kasi naglitsyon, naghanda talaga siya ba para sa anak niya na yun. And then, yung mama ko naiyak. Sabi ko, what's wrong naman? Sabi niya kasi naalala daw niya yung before na nung kami daw yung nagbe-birthday, wala daw kaming handa, kasi ganito ganyan, kasi iniwan kami. So, mabago pa lang nag-watch ito sa video natin. May story ako before dito sa channel natin, yung buhay ko sa Pilipinas bago ako nakarating dito sa Australia. So, parang continuation na to siya, guys. So, yun nga yung nangyari. Nasaktan nga yung mama ko. Tapos, sabi ko, nangyari na yun, ma? Hindi na natin parang mabalik yung panahon ba? So, na-mention ko na sa video na yun, guys, na my dad left us when we were young. And then, so may iba siyang naging asawa and nagkaanak sila ng dalawa, guys. So, yes, may kapatid kami sa Labas na dalawa. Isang babae tsaka isang lalaki. And they are definitely younger than me. So, yung isa ay 12, I think, if I'm not mistaken. And the other one is, I don't know, 9 or 10. Something like that. Pero alam nyo, guys, wala akong hinanakit doon sa mga bata. Kasi even before, yun na talaga yung sinasabi ko sa pamilya ko na yung mga anak talaga, wala naman silang masamang ginawa. Parang bunga lang talaga sila ng pagkakasala ng, of course, ng aking mabait na ama at saka yung kirida ng aking tatay. Hindi mabigat yung loob ko sa kanila. Actually, naaawa pa nga ako sa kanila, guys. Kasi ngayon, yung mama nila, yung kirida, di ba na umuwi na yung tatay ko sa amin? Tapos ngayon, yung mama nila, meron na ring ibang kasama ngayon. And then, iniwan sila sa lolo tsaka lola nila. Naaawa ako sa mga bata. Last time na umuwi ako ng Pilipinas, alam niyo yung ginawa ko, binisita ko talaga sila sa kanila, dun sa kanilang bukid ba. Tapos, binilhan ko sila ng damit. And pag umuwi ako ng Pilipinas, guys, nakakapunta din sila sa bahay. And
pag, anong tawag nito, pag start na yung school, yung mga ganyan, binibilhan ko rin ng nagbibigay din ako ng pang notebook nila, ng pang bag, ganyan. Kasi naaawa talaga ako sa kanila. Kahit na yung nanay nila yung dahilan kung bakit nasira yung buhay namin before, still, wala silang kinalaman doon. Hindi naman siguro nila ginusto na yun yung mangyari, di ba? Naiintindihan ko naman yung sitwasyon ng mama ko, guys. Alam kong masakit na masakit talaga sa kanya. Pero yun nga, mabuti na nga lang, sobrang bait ng mama ko. Kasi ngayon, nasa bahay na namin yung tatay ko, di ba? Pero yung mga anak niya na yun, pumupunta pa rin sila doon sa bahay. Kasi sila na yung, naghihingi sila ng pagkain, ganun sa tatay ko. Na-prove ko talaga na the world is round talaga. Yes, honey? A water bottle. Okay. There you go. Say thank you, Mama. That's Mama. Ay, shush! Wow! Na-prove ko talaga na bilog ang mundo. Kasi noon, nung bata pa ako yung pumupunta sa kanila, dun sa mama nila, para manghingi ng pagkain. Tapos ngayon, sila na naman yung pumupunta sa tatay ko para manghingi ng pagkain. Kaya, alam niyo yung ganun, guys. Parang ikot-ikot lang talaga yung mundo ba, diba? Pero yun nga, kaya naaawa ko sa nanay ko. Pag ganito, pag may mga magagandang view, tinatawagan ko yan siya palagi para makita din naman niya. And palagi ko yan siyang kinakausap. Like, everyday talaga kaming nagchat-chat. And, nangungumustahan lang, ganun. Para gumaan-gaan din yung kanyang pakiramdam ba. Anak, hala, gituyok-tuyok niya ang kuan, guys. Yang... You okay? Hala, imong buhok pa noon. Sana imong buhok? Pero wala talaga akong hinanakit doon sa dalawang bata, guys. Kasi, yun na nga. Alam na alam ko talaga na wala silang kinalaman. Kasi pag nagtanim ka ng galit, guys, naku, maghuot lang ang imong dughan ba. Kasi hindi mo na talaga may babalik yung panahon. And, hindi mo na ma-change kung ano man yung nangyari. May bata na parang nakalibang, guys, oh. Ayaw niyang mag-move. Pauwi na kami, guys, kasi anong oras na? Did you pupo, nak? Did you pupo? Go. Tignan nyo, guys, oh, super green here. Sobrang relaxing talaga pag ganito, guys. But Mike and I love this kind of environment. Parang relaxing lang. Lots of green trees. The dog is running, okay? Do you want a doggy, nak? You want dog? Yes. Do you want a dog? Oh, wow! Daddy will buy you a dog. Daddy will buy you a dog. Wow! Toys. My doggy toys. Doggy toys. What color dog you want? Shall I play in the sand? Honey? I'm playing test. Do you wanna go play in the sand? No. Hala, kita niya ang sandpit. Guys, nandito tayo ngayon sa sasakyan. Sa labas lang ng shops. So, si Daddy Mike ay pumunta sa shop para bumili ng pang-dinner namin. And yung boses ko ay slow down the road. Kasi yung baby Paris natin ay natutulog. Diba kanina sobrang likot niya? Parang na-release talaga niya yung mga energy niya sa katawan kanina sa park. Kaya I'm very happy. Kaya yan, pagkalagay ko talaga, the moment I put her down sa car seat niya, nakatulog siya agad. And alam niyo guys, naggagrabe na talaga tong guys, dito sa Victoria, dito sa amin. Kasi there's more 700 something na cases for yesterday lang yata or today. I think they're going to do stage 4 lockdown na. Tsaka may curfew na rin daw. So, after ng 8 o'clock, hindi na pwedeng lumabas ng bahay. And you know what? There's one more thing talaga na parang naano si Daddy Mike kasi while nandun kami kanina sa sa park, may naglalaro si Paris dun sa sandpit. Tapos may ibang mga may mga babies din dun ba. Tapos nagkausap kami nung isang nanay. Sabi niya na nabasa niyo na ba yung news? Sabi niya na not yet. Pero yun nga sabi niya guys, it sounds like ngayong Wednesday mag-start na mag-close din yung childcare. So can you imagine that guys? So kung close na yung childcare, it means si Paris will be at home 7 days a week
full-time na talaga siya sa bahay. It will be a bit hard kasi nga, diba, Mike and I are both working. And then, yes, si Paris, gusto niya ng attention all the time kasi gusto niyang maglaro. Katulad na nga sa childcare, diba? So, it's going to be a very challenging times ngayon. I still can't believe talaga na nangyayari to ngayon sa mundo ba? Like, hindi ko talaga na-picture to na mangyayari to from last year o kahit earlier this year. Hindi ko talaga na-picture na ganito yung mangyayari sa world. Hi guys! It's now 6:40 ng gabi and naka-chill lang kami dito sa aming couch. Hi, sweetheart. Hi, sweetheart. Uy, ayaw, butang na anak eh. Uy, maipit ang imong kuan, imong dila. You're gonna hurt your tongue. Ha? Baba? Nanonood siya ng kanyang show, oh. Peppa Pig. Tingnan niyo ang ating baby girl, guys. Oh, hindi na talaga siya baby ba? Malaki na siya. Sabi ko talaga kay Mike kanina lang kasi nakaupo kaming tatlo dito. Sabi ko, I noticed today na si Paris, mukhang ano siya, lumaki siya ba? Tingnan niyo, iba na yung kanyang mukha. Parang napansin ko na parang lumaki na yung mga ano niya dito. Big girl na talaga, guys. Hindi na baby. Oh, dalaga naman yung baby. Uy, anak? Talaga na ikaw? Ito naman. Happy naman. Tingnan na yung paa, oh. Paa pa imo, oh. 120 ang kilo. What's this, snack? How do you call this one? Tabi, apo pa rin yan. Ni, this one. Ni. This one ba? Abo. It's leg. Jake. Leg. That's right. Oh, tingnan niyo, oh. Ang kanyang kuan, oh. Ooh, strong girl. Like that, ako. Flex your muscles, takpe. Si Daddy Mike pala nagluluto. Uy! Nagluluto ng hapunan, guys. Tingnan natin kung anong luto. Ay, ito pala. Ito ang ating hapunan. Ayan. Loin chops. Ganyan. Tapos, nagluto lang ako ng kanin para ipares natin dyan. And then, nag-boil lang ng corn din para kay Paris. Ayan. Tapos, sorted na ang ating dinner. Where is Paris? Naku, patanan nila doon sa atong anak, bintana. I can see you. I see you. Mag-close tag blinds na kay base na ay wakwak li karon man lili. Hoy. Dagan ng bata nga. Bordagol. Close natin ito, guys, kay baka may makakita sa loob. Tingnan nyo, guys, oh, hindi pa talaga ako nakapagbihis ba? Nag-shoes pa talaga ako. Ayan, pero binihisan ko ang aking top kasi para komportable. Tignan natin ang ating bata, be. Oh, by the way, guys, tingnan nyo ang ating bulaklak. Diba? Sabi ko naman sa inyo, this is very nice. Oh, yung iba, hindi pa nag-open. Ito lang yata. Ay, tapos may isa dito. Hindi pa fully open talaga. Pero ito, is open na. Where are you going? Go on the beach. Oh, go to the beach? Wow. Wow, it's so beautiful. Where are you going? Go on the beach. Huh? Go on the beach. Are you going to the beach? Wow, I think it's too cold for beach, honey. It's cold hat. Yeah. You put your hat on it. Oh. Ayan ang ating dinner. It's cooking. It smells so good. And then, ang ating corn ay nagbukal-bukal na. It's 7 now, guys. Ang ating baby girl ay nandun, oh. Hinay di, anak, ha? Mataga ka, anak? Gusto ko lang i-welcome lahat ng ating mga bagong subscribers. Maraming salamat sa pag-consider na mag-subscribe sa ating channel. It makes me very happy and I'm so hoping talaga na na-enjoy na yung mga vlogs natin. And of course, sa ating mga mahal na subscribers na hindi ako iniwan from the very beginning. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang aking bata ay gamami-mami. Blow!
Blow. Blow, mommy. Yes. Get the blow. The blow. By the way, guys, i-end ko na yung vlog natin today because I know it's only 7 o'clock, but after na magluto ni Daddy Mike ng dinner, I want to spend the night with Daddy Mike and Baby Paris. Yung wala na akong iisipin na i-end ko pa yung vlog ko. Alam niyo yung ganun. But I'm hoping na you all have a beautiful and blessed Sunday, everyone. Maraming salamat sa panonood ng video na to. And again, hindi pwedeng i-end nang wala tayong shoutout. So, mag-shoutout tayo, guys. First shoutout goes to Rosine Marquez from Laguna, Juna Sibunga, B Smart Hair Care Services / Guy Enriquez. Shout out daw kasi birthday niya sa 5th of August. So, advance happy birthday sa inyo. Shout out to Richelle Mandao. Shout out to Mami La, Mary Jane Subere, Lisan Bansil, Ofelia Suryaga Castro, Nancy Hontarciego. Yes, my love. What's going on? It's hot because you're in front of the heater, nak. That's why. Yeah, move away from the heater para dili init. And shout out to Victoria's Secret VCM Live TV, Rosemary La Rosa, Marlene Suitos, Raquel Santos, Kusha Basham, Nori Aliada, Elnora Grinja, Mary Ann de Guzman, Maribel Patiag, Lina de los Santos, Elsie Maglangit, Nora Hassan. Shout out to Clover Queen, Nars Reyes, Jimalyn Tato, Myla Alonzo, Gina Ibo, Norberta Nono, Flora Ferrer, Ana Demate, Virgo Manarang, Fe Cruz, Jing De Asis, Estela Morales, Milba Musni, Teodora Algas, Cactus PH, Odessa Dunghil, Lexron Gem, Angela Flores, Gloria Bustos from Jinsan, Mylene Franco, Clarissa Nobleza Official, Michelle Khalid from Qatar, Rocky Trofil, Marilu Corpus, Mary Grace Vida, Perla Galio, Rosana Supsup, Moiren Bumaya Ladera, Mami Rose Savalle, Ginia Dular, Maria Victoria Pangan, Felina Rodriguez, Dai Agya Sapalieda Hisulana, from Dapitan. Shout out sa inyong lahat dyan. Elisa Samiliano, Beth Cinco, Philly Ilamparo, Joren Balatan, Mrs. Everything, Celeste Valerosa, Sharon Ando, Sassy Riz, Lady Mary, Mercedita Baguio, Melissa Ruiz, Chari Tamayo, Gina Pretty, Remedios Pangan, Wilma Bilarmino, Myla Betasolo, Viviel Elerio, and Elsa Mapago. Thank you very much for watching today's video. I hope that you enjoyed. Please don't forget to give this video a thumbs up if you like it, and make sure to hit the subscribe button to be a part of this family. And I hope to see you all guys in the next one. Don't forget to be good. Where's the go? And if you can't, Bye. careful. Bye. Flying kiss, abi. Flying kiss. Flying kiss, aba. Good night. Oh. Bye.